The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kakakwento sa illegal na droga. Nagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At mga ka-aksyon mula Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, Camarines Sur at Sorsogon, ang Tabang Ora mismo ay inyo na ring mapapakinggan sa mga sumusunod na radio stations. Panoorin po natin ito. Mga ka-aksyon, lumalawak na ang naaabot ng Tabang Ora mismo dahil mapapakinggan na rin ang Tabang Ora mismo sa mga sumusunod na radio station. Tuwing Lunes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 100.5 FM DWEN Boom Radyo ng Camarines Norte tuwing alas 12 hanggang alauna ng hapon. Radyo Pilipinas Virac. Para naman sa mga kaaksyon sa Virac Catanduanes tuwing alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Miyerkules, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 95.1 His para sa mga kababayan natin mula sa Naga City, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Biyernes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa DYNE, Radyo Masbate 780 kHz mula alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. RMN, DWNX 91.1 FM at DWNX 1296 kHz Naga City mula alauna hanggang alas 2 ng hapon at 92.7 Wow Smile Radio Masbate. Tuwing Sabado naman, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 107.1 Radyo Natin Virac FM. Alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 99.9 FM Wow Smile Radio Sorsogon City, 92.7 FM Radyo Frontline Pilar Sorsogon, 95.3 FM Wow Smile Radyo Bulan Sorsogon. Stay in tune mga kaaksyon. Ito ang programang may paninindigan. Tutugon sa inyong pangangailangan. Ito ang Tabang Ora mismo. Umpisa na natin ang ating Tabang Ora mismo. Eto mga ka-aksyon, isang 15 taong gulang na lalaki mula Purok Uno, Tambo, Ligao City ang umano'y 2 buwan nang nawawala matapos mapag-alaman sa kanyang pamilya na kukuha lang daw ng kanyang sahod sa kanyang pinagtatrabahuhan. At ngayong hapon, live nating makakausap ngayon ang kanyang ina na si Jody Luces. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Judy. Nanay Judy, magandang hapon po. Hello po. Apo, Nanay, maaari niyo po bang maikwento sa amin paano po nangyari itong hindi na po nakauwi ng inyong bahay, ito pong anak po ninyo? No. Si mama lang kito. Hello, Nanay Judy, magandang hapon po. Hello, Nanay? Hello po. Apo. Hello po, ma'am. Okay, nagkakaintindihan na po tayo, Nanay Jody. Kayo po ba ay nanonood live? Kasi parang nag-feedback po yung boses natin. Opo. Opo, ma'am, kasi mahina po ang tignan. Sige po, Nanay. Pero naiintindihan nyo naman, naririnig nyo naman po ako ng malinaw? Opo. Opo.
Nanay, maaari niyo po bang maikwento sa amin paano po na ito pong anak po ninyo ay umalis po ng bahay para kumuha ng sahod pero hindi na po nakauwi po dyan sa inyo? Opo, ma'am. Ano po siya? Sabi lang po siya sa atin na kukunin niya yung sahod po niya kasi sa peryahan siya. Noong July, tapos nung natapusan ng July 30, umuwi pa siya sa amin. Tapos nung once na ganito ng buwan, hindi na po siya namin nakukontak, ma'am. Okay. Nay, matanong ko lang, 15 taong gulang pa lang itong anak po ninyo, pero kukuha na po ng sahod. Saan po ba siya nagtatrabaho, Nay? Ano lang, ma'am, yung parang sa peryahan po, yung sa peryahan ba sa matistahan, doon lang siya po doon ba yun siya pinapapasok doon, siya lang naman ang nagkusa, ma'am. Okay, so... Yung running late mo pa rin peryahan po. Okay, parang nagsa-sideline lang po yung anak po ninyo. Ano po, sa kanya lang naman po yun, ma'am, na hindi ko man siya pinapatrabaho, ma'am. Okay, malinaw po yan, ma'am. Siya lang ang may gusto. Okay. O yun lang. Nay, ano po yung pangalan po nitong anak po ninyo? Julius po. Julius. Luces. Julius Luces. Luces. Opo. Okay. Ito po ba, Nay, na nangyari sa anak po ninyo ay nai-report nyo na po sa otoridad or dyan po sa inyong barangay? Po. Nai-report nyo na po ba ito, Nay, na nangyari po sa anak po ninyo dyan po sa inyong barangay or sa PNP? Opo, ma'am. Nakano naman po yan doon sa, ma'am, sa kapitan namin. Kasi po, ma'am, may interview daw po yung kapitan namin. Okay. So, ibig sabihin, nakablatter na po sa barangay. Opo. Okay. So, 2 buwan na po yung nakakalipas. Bakit po parang natagalan po yung pag-report po ninyo sa barangay? Kasi po, ma'am, akala kasi po namin, ma'am, uuwi siya. Kaya inintay-hintay man namin. O tapos, nung once na ngayon na nagtatapos siya ng September, talaga hindi namin siya nakukontak. Yun lang. Nag-aalala na kami. Okay. Sa haba ng panahon ay 2 buwan, sabi nyo parang akala nyo normal lang dahil akala nyo uuwi lang. Akala na Opo. Ito po ba ay madalas na ginagawa ng inyong pong anak na aalis po ng bahay tapos uuwi na lang pag gusto niya pong umuwi? Opo, ma'am. Umuwi siya minsan pag 5 araw, Sabado, umuwi siya po. Pag gusto niyang umuwi. Okay. So, kailan nyo po last na nakausap itong anak nyo, Nay? Noong July 30, ma'am, yun lang. Nakausap ko yun. July 30, matagal-tagal na nga talaga, partner. 2 buwan. Opo, Nanay, magandang hapon po, Opo. Opo, sinubukan nyo na po bang puntahan po yung perya na sinasabing pinagtatrabahon po ng anak po ninyo? Opo, pupuntahan po daw namin, sabi ng kapitan. So, hindi pa po kayo nakapunta dun sa peryahan. Malayo po ba ito sa bahay po ninyo? Malayo po sir, kasi nito daw po yung pagganyan dyan sa Legazpi po, sir. Pupuntahan namin po. Opo, pero wala po kayong contact doon kung sino ang pwede nyong matawagan or kaibigan po ng anak po ninyo? Wala po, sir. Opo, so... Kasi Opo, po. wala ba siyang kaibigan na kasama sa pagtatrabaho po dun sa sinasabing peryahan po? Basta yung pagkasabi lang sa akin, nasama nito daw po sila. Nakukunin lang po daw yung sahod niya. Yun lang po, wala nang iba. Opo, so may kasama po siya noon araw na before siya mawala, papunta dun sa Manito, ay meron siyang kasamahan. Wala po siyang kasamang taga rito po, sir. Siya lang po ang pumunta doon. Opo. Tapos, kailan po kayo nagtaka na hindi na po ito umuwi? Nagtaka kami ngayon ng September, nagtaka na ako ngayon September, baka sabi ko umuwi pa. Ngayong katapusan sabi ko, kaya hindi kami bahala lang. O, doon na kami nagtaka ngayon nakatapusan na po, ay itong buwan na to, wala na po siya umuwi, tapos hindi namin siya nakukontak. Opo. So, ibig sabihin, ma'am, sa tuwing may pestahan, dun sa perya na pinagtatrabawan niya, dun siya talaga pumapasok, ma'am. Gaano kakilala niya, ma'am, yung nagmamanage po ng peryahan? Hindi ko man po yun, sir, kilala yung niyang peryahan kasi nakilala niya daw diyan sa diyan sa peryahan lang. Siya lang naman po, sir, yung nagano doon.
Opo. Hindi namin alam kung pangalan nun. Opo, before po siya umalis ng bahay po ninyo, meron ba siyang problema, ma'am? Or nakagalit or napagalitan niyo po ito bago ito umalis ng bahay nila? Wala man po, sir. Wala man. Kasi yung sabi lang yan po sa akin, kukunin lang po yung sahod. Opo. Pero meron ba siyang dalang cellphone man lang, ma'am, para makontak mo siya? Mayroon yung po cellphone, sir, na dala. Opo. O, kamusta? Nakontak niyo na man po ba? Hindi na po namin nakakausap, sir. So, kailan lang yung huli niyo pong pag-uusap gamit itong cellphone na dala po niya? Kasi po, sir, yung number niya, inattach ko sa kapatid niya po. Opo. Nung kagabi yata yung po, sir, biglang nakontak ng kapatid niya. Tapos daw may sumagot, matanda. Yun daw ang sumagot. Tapos sabi ng kapatid niya, pwede daw makausap yung kapatid ko. Opo. O tapos bigla daw po yung pinatay yung cellphone. Yun lang naman po, sir. So, sinabi po sa inyo na nung tinawagan po itong number na sinasabi nyong dala ng anak po ninyo, ay matanda Opo. po yung sumagot sa cellphone. Opo, matanda daw po yung ng kapatid niya, yung kuya niya. Okay. Tapos daw yung pinatay na po daw yung cellphone. Nanay Jody, nung nalaman niyo po na matanda yung sumagot ng cellphone, hindi po kayo nakaramdam ng takot or nag-alala lalo dito po sa inyong anak? Minsan nga po, ma'am, nag-alala din po ako. Para kasi paano nga ako noon na gano'n ang nangyayari. Opo. Nanay, tanong ko lang ito po bang anak niyo ay nag-aaral pa or... Ma'am, nag-graduate lang po siya ng grade 6 kasi in-enroll ko po siya sa ALS kaso ayaw naman yan magpasok nga. O so ibig sabihin yung anak niyo po yung nasusunod sa desisyon po sa kanyang buhay? Siya lang naman po, ma'am, hindi ko man siya pinapagtrabaho. Siya lang naman ang may kagustuhan talaga, ma'am, na parang sa kanya lang naman kasi. Pinupapihan ko ngayon Opo. na hindi siya mag-ano doon. Kasi sabi niya, kukunin daw yung sahod. Yung lang po, ma'am, yung sabi sa akin. Opo. Ano daw yung reason, nanay, ano daw yung rason niya kung bakit siya sa murang edad ay nagtatrabaho siya? Ano daw yung gagawin niya dito sa perang sinasahod po niya? Wala man, ma'am. Sa kanya lang naman yun kasi yung mga saperian, minsan lang, binibigyan lang yata siya doon. Kaunti lang naman eh. Minsan, sabi niya sa akin, parang tuki daw yung kukunin niya doon. Yun lang ang sabi sa akin. Wala nang iba. Okay. So, Nanay Jody, manawagan na po kayo sa mga posibleng nakakita or nakakakilala po sa anak po ninyo para naman ay mabigyan po kayo ng impormasyon kung nasaan po itong anak ninyo. Opo, pupunta po kami sa ma'am. Doon sa Manito daw po, ma'am. Okay. So, habang di pa po kayo nakakapunta doon, pwede po kayong manawagan ngayon. Go ahead po, Nanay Jody. Pwede po. Okay. Sige po, Nay. Manawagan na po kayo. Yes. Nay, sige na po. Hello, Nanay Jody? Yes. Ako po si Jody Lucas po. Nananawagan po ako sa sana sa tabang ora mismo po na sana mahanap na po ang aking anak na si Julius Lucas po. Okay. Salamat po. Kung ngayon po nakikinig po itong si Julius, Nanay, may gusto po kayong sabihin sa kanya? Kung nasaan ka man, Julius, sana mag-contact ka man sa amin para hindi kami nag-aalala po. Ayun. So, Julius, kung nasaan ka man ngayon, sa aming screen, ang litrato nitong si Julius Luces, 15 years old, ng Barangay Tambo, Ligao City. Pwede kayong tumawag sa numerong 0963-702-8325 or kaya naman 0956-923-3588. Okay, so maraming salamat po sa inyo, Nanay, at wag po kayong mag-alala dahil tututukan po namin itong panawagan po ninyo at pag meron na pong nagbigay alam kung nasaan po itong si Julius, ay agad po namin kayong kokontakin. Opo, ma'am. Okay.
Maraming salamat po, Nanay. Dahil dyan, Nanay, dyan lang po kayo dahil idudulog natin ito sa tanggapan po ng police station. Nasa kabilang linya po ng ating telepono si Police Corporal Ira B. Marceliana, ang Assistant Women and Children Protection Desk ng Manito Municipal Police Station. Opo, ma'am. Apo. Magandang hapon po, Police Corporal. Magandang hapon po, ma'am. Apo, Police Corporal, meron na po ba kayong hawak na impormasyon patungkol po dito sa hinaing po ni Nanay dahil yung kanyang pong anak na si Julius ay hanggang sa ngayon ay hindi pa po nila alam kung nasaan, wala po silang impormasyon. Ngayon, ito po ba ay naparating na po sa inyong tanggapan? Yes po. Yes po, ma'am. Bali po, nag-coordinate po kami ngayon sa presently ditong peryahan, and then upon verification po and coordination, nakita po namin or natuntun po namin na si Julius Luces po. Okay. And then, sa ngayon po, ma'am, andito po siya sa Manito Municipal Police Station. Ayun. So as of the moment po, Police Corporal, nasa inyo pong pangangalaga ito pong si Julius. Yes po, ma'am. Ayun. Dinala po namin siya dito para po maparating din po sa magulang niya, sa pamilya niya, safe din po siya. Ayun. So, positibo na itong si Julius ay naandun po sa sinasabing peryahan dyan po sa Manito. So, Police Corporal, ano po yung gusto niyo pong sabihin? Kasi nasa linya po itong nanay na nag-aalala po patungkol po sa sitwasyon nitong si Julius. Okay, ma'am. Bali ko, Ma'am Judy Luces, naririnig mo naman po ako. Ito po si anak niyo po, si Julius. Ang reason po kaya hindi siya nakakakontak is nawala po yung cellphone niya. After nung bagyo po, yung nakalipas lang na bagyo, kaya hindi po siya nakakakontak. And then sa ngayon po, safe naman po siya dito sa Manito. And then presently nga po, andito po siya sa amin sa pangangalaga po namin para at least po malaman niyo na okay naman po ang kalagayan ng anak niyo po. Ayun. Ayun. Police Corporal, maaari po ba naming makausap itong si Julius kung nasa tabi po ninyo? Yes po, ma'am. Okay. Ibigay ko lang po, ma'am, itong Okay. telepono sa kanya. Apo. Para at least maramdaman ni nanay, marinig man Municipal Police Station dyan sa Manito. Kumusta? Bakit sa halos 2 buwan wala ka man lang komunikasyon na ginawa sa iyong nanay? Kasi ma'am po, nawala po yung cellphone ko po. Nawala yung cellphone mo. So, hindi ka man lang nanghiram para at least ma-message mo yung nanay mo na, Nay, andito lang po ako, wag po kayong mag-alala. Julius. Ano po? Apo, sige. Nasa linya si nanay. Kausapin mo na si nanay, si Nanay Jody, yung nanay mo, para naman yung gusto mong sabihin, iparating mo na sa kanya, Julius. Ano po? Julius. Ano po? Apo, tawagin mo na si nanay mo kasi nakikinig ngayon si Nanay Jody. Hello? Hello po? Ayan, Julius, magsalita ka. Kausapin mo si nanay mo kasi nakikinig ngayon. Andito lang po ako, sa Manito. Okay, so sige. Maikling salita pero at At least, least, safe. safe. Opo. Safe ang kanya. Balikan natin si Nanay Judy. Nanay Judy! Hello, Nanay Judy? Hello po, ma'am. Opo, narinig niyo po na nasa pangangalaga na po ng Manito Municipal Police Station po ang anak po ninyo. Ligtas po siya. Salamat, sir. Salamat Opo. po. Kinligtas po siya. At ang kanyang rason daw, ma'am, ay nawala daw ang sinasabi niyong dala niyang cellphone kaya hindi siya makakontak at kakadaan lang ng bagyo. Opo, sir. Gusto kong sabihin, sir, bakit umuwi lang po dapat siya dito sa amin? Para hindi ako nag-alala. Ayan. Nakikinig ngayon si Julius sa atin, nanay. Ano yung mensahe mo sa kanya? Julius, sana kung gusto ko umuwi ka muna kahit saglit lang umuwi siya sa amin para gusto namin siyang makita po, sir.
Ayun. Ang importante, nanay, ligtas po ang inyong anak, kaya huwag nyo na pong pagalitan, Kung nanay. sabihin, ma'am, tiyang makauwi muna po, ma'am. Apo. So, huwag nyo nang pagalitan, nanay. Ang importante, ligtas po yung inyong anak at nasa Opo, pangangalaga po ngayon ng Manito Municipal Police Station. Corporal, maraming salamat po sa inyo at yan ang yung sinasabing action agad. Tabang ora mismo. Tabang ora mismo. At saludo tayo sa PNP dyan sa Manito Albay. Okay? So, sige po, nanay, dahil ligtas po ang inyong anak at nasa poder po ngayon ng PNP, pagkatapos po ng aming programa, sasamahan po kayo ng aming team para mapuntahan po sa Manito, ito pong anak po ninyong si Julius. Po, ma'am. Up. Hindi po, mapauwi muna po siya, ma'am, sa amin. Okay, pero ayaw nyo pong samahan ka namin doon, tapos pagpababalik po dito ay kasama ka ulit at ang inyong pong anak. Ma'am, papauwi muna siya sa amin. Pupunta kami dyan. O kaya ngayon nga, ma'am, sasamahan po kayo ng aming team. Okay po, Nay. Bale, kasama po kayo ng aming team, papunta po Manito, tapos kasama din po kayo, pauwi po ng inyong bahay, kasama nyo si Julius. Okay, nanay? Opo, ma'am. Opo, ma'am. Ayun. Nanay, ano po yung masasabi po ninyo ngayon? Nagpapasalamat po ako, ma'am. Opo. Dito, sa Oramismo Tabang. Ayun. Ora mismo tabang. Apo, maraming salamat po, nanay. Yan po yung kagustuhan po namin sa mga katulad po ninyo na nag-aalala po sa kanilang mga anak. Nandyan po yung aming kagustuhan din po na maibsan or maalis po yung inyong problema dahil ang tulong po mula sa Tabang Ora mismo ay laging nandyan. Maraming salamat po, Nanay Jody. Opo. Ayun. Salamat po. Saludo tayo, partner, sa Manito Municipal Police Police Station. Yan. At eto naman mga kaksyon, isang padre di pamilya mula sa Maulingon, Mandaon, Masbate ang nangangailangan ng agarang operasyon matapos tamaan ng lumilipad na yero at madaganan ng malalaking puno noong kasagsagan ng bagyong Opong. Para kamustahin ang kalagayan ni Marvin Rosero, ngayon live nating makakausap ang kapatid ng biktima na si Marjorie Rosero at ang tiyahin nito na si Ginang Bialin Rojas. Magandang hapon po sa inyo. Hapon din po. Opo. Meron na po yan, ay. Opo. Huwag niyo pong ibublow na hindi po yan kandila. Diba? Napatawa si Nay. Napatawa si nanay. Nanay, maaari nyo bang maikwento kung yung naging karanasan nitong ni tatay dahil dito sa bagyong Opong? Opo. Nung bagyo yun, nung nasa loob sila, nakasama ng asawa niya, 2 anak niya, tsaka yung manugan niya ang nanay sa babae. Ngayon, bagyo na, umuulan at malakas ang ulan. Ngayon, ang gusto nila, magbakwit sila sa simbahan. Ngayon, paglabas ng lalaki, mabakwit siya. Paglabas niya, talagang natamaan siya ng yero muna. Kag nakadapa siya. Apo. Pagkadapa niya, at saka yung natumba yung, yung puno, saka ngayong natama dito sa, spinal cord niya. Apo. Pagkatapos yun, ngayon, yung anak niya, ang nanay niya, tsaka yung nanay sa babae, pumasok sa ilalim sang katre, sa ilalim sang kama. Opo. Pumasok at doon sila, kay kala nila, ligtas sila. At saka, nung naalala niya, yung asawa niya, baka ano daw ang nangyari sa labas, lumabas siya at pinuntahan niya. Sabi niya, Mama, dito ka muna sa freezer, pumasok ka muna dyan. At Sa freezer? Umpo, ma'am, na freezer na mataas, ma'am. Bakit po sa freezer? Kaya wala naman yun, wala nang nagagana, ma'am. Okay. Pumasok ka muna dyan. Kag nang buksan mo lang kaunti para hindi ka mamatay dyan, para makaginhawa, makahinga ka nga. Yun, pinasok niya doon, kag pinuntahan niya yung Marvin, at pinuntahan niya, hindi niya na nakikita, pero gumagapang galing sa bahay nila, talagang gumagapang siya na parang sa army ba lang nga gumagapang. Kasi takot siya sa yero nga matamaan siya. Tapos hinanap niya, ang tagal niya daw hinanap. Ngayon nakita niya, kasi ang tubig taga rito. Ngayon nakita niya si Marvin nakadapa, nga nadaganan sang kahoy. Opo. Yun, pagkakita niya yun, gapang naman siya kasi
yung pader, tapos kumbento, simbahan, bago ng plaza. Mula doon, akyat muna siya sa pader, gapang din siya, mabilis siya ng gumapang, pupunta doon sa plaza, kay nandun naman yung mga military. Opo. Humingi po siya ng tabang sa mga military nga tabang ay puntahan nyo naman daw yung asawa ko dahil nadaganan siya sang kahoy. Ay sige, puntahan nyo naman, hingi naman na ako ng tulong. Tapos pinuntahan naman doon. Tapos sabi niya, ang nanay ko, tingnan nyo daw yung sa freezer kasi pinapasok ko sa freezer pero hindi ko pinasira kay baka mamatay naman yung nanay ko sa freezer tulungan nyo naman yung nanay ko. Tapos pinuntahan na sa mga army. Pinuntahan na doon. Pagkakuha ng mga army, yung dila niya daw, mahaba na, 5 minutos, mapatay na daw yun. Kasi parang naano na siya. Kumbaga nanay, buti na lang ay naagapan ito Opo. agad. Sa pagkakakwento mo nanay, talaga nga yung hagupit ng bagyo ay Opo, labis na naapektuhan yung lugar po Opo, ninyo. kay hipo-hipo na anuhan siya May ng hipo-hipo. Kasamang hipo-hipo yung Buhawi. bagyo. Buhawi. Yun. Okay. Pagkatapos, pinuntahan sang mga army, pinuntahan na doon. Tapos siya doon, nagpaiwan na siya. Tapos, yun, kinuha si Marvin, kag ang dalawa niyang anak, kag si nanay niya, kinuha doon sa prison, kag dinala doon sa plaza. Mm. Ayun, doon na sila tinulungan na sila sa mga army. At naidala na ito sa ospital itong Hindi pa po. Hindi pa, Doon muna. partner. Hindi pa, Oo, sige. Hindi pa. Doon muna siya, ano-ano muna siya doon kasi maraming kahoy na tutumba, hindi pwede makadaan ang mga ano-ano. Pero kamusta itong si Marvin? Talagang Talagang Kaya na yung wala dugo. na siyang wala siyang may sugat siya dito. Tapos ang ginawa nila, tinulungan talaga nila, dinala sa Medicare. Tapos pinatahi yung dito. Yung sugat niya sa kamay. Dito. Yun Opo. lang ang pinaano kag dito para may gas-gas. Opo. Tapos doon na siya gamot. Pag 2 araw, hindi naman siya madala sa provincial hospital kasi lahat naman sa mga poste, tumbas ang mga kahoy na malalaki. Kaya ginawa nila, doon muna siya sa hospital, doon muna siya pinagamot muna. Doon sa Mandaon. Opo, sa Mandaon. Kag 2 araw, naayos naman yun. Dinala na siya sa provincial hospital. Opo. Ngayon, pumasok na sila doon. Sabi sa doktor, pinalabas sila kasi puno na daw, kag hindi nila kaya daw nga spinal cord na sakit. Okay. So, ibig sabihin ay malala po yung tinamo na sugat ni Marvin. Mas grabe Marvin po. ba Arvin? Marvin. Ni Marvin. Marvin, Okay. kay mas lalo ang sa ulo niya, ma'am. So aside po doon sa spinal cord, meron pa pong tama sa ulo. liig kag sa ulo kasi yung binili ko nung gamot na ganyan lang kalaki nga bote, ganyan din kahaba. Malapit 1K ang bili. Okay, 1K Para yun, 1K. para yun daw sa dugo, para pampatunaw daw sa dugo sa ulo. Opo. Pero may ilang araw bago siya nailipat dito sa BR? Ngayon pumunta sila sa Masbate, doon sa provincial. Uwi din sila pagkagabi. Dinala doon sa amin, sa tatay niya, sa amin sa Maulingon. So ibig sabihin, ito pong si Marvin, wala po ngayon dito sa BRHMC. Ari. Ari. Nandito. Ari. Nandito. So Nandito pagkatapos pa. dyan, binalik ulit. Opo, Tapos dinala naman. namin Dinala dito na. sa Okay, so ari na, sa Kumbaga BRHMC. hindi kaya ng provincial hospital Opo. yung sinasabi Yung niya spinal na cord Doon sa niya. Masbate. Opo. Opo, kaya ninais nyo na ilipat na dito sa Opo. Legazpi. Opo. Okay. Okay, kausapin ko naman itong si Marjorie. Yes po, ma'am. Kaano-ano mo si Marvin? Kapatid kuya ko po. Okay, kapatid. So, asan ka nung mga panahon na Nasa binabagyo Maynila yung po, Masbate? Nasa Maynila. So, paano mo nalaman na Yung mga kapatid ko, nag-contact po, tumawag. tumawag? Nung mga araw ba yon na pagkatapos kaagad ng bagyo, saka kayo na-inform na gano'n yung nangyari sa kanila? Opo, ma'am. Mhm. Pagkatapos po, nalaman ko na sa Legazpi po, dadalhin daw po. Tapos, nakausap ko yung kuya ko, pero hindi po masyado malakas kasi sabi niya, lahat ng kapatid niya gusto niya makita, gusto niya daw alagaan siya. Kaya po, sabi ko sa mister ko, pwede ako pumunta ng Legazpi, agad-agad po yun. Pag tinawagan ko po isang kapatid ko para kasama siya.
Tapos nung pagkarating po namin dito sa Legazpi po, yun na po yun, parang natuwa po siya na parang lumakas po yung loob niya. Sabi niya, hindi na daw po niya kaya. Sabi ko, kaya mo po yan. Sabi ko, nandito na po kami. Kaya nagmadali po kami pumunta dito para sa'yo. Sabi ko, magpalakas ka. Ano yung naramdaman mo nung nakita mo yung kapatid mo na Sobrang ganun yung sitwasyon? naiyak po ako, ma'am. Naawa po ako. Sabi ko, naawa po ako sa kanya. Pero hindi ko po pinapakita kasi po, nangihina po siya pag may nakita siyang umiiyak sa harapan niya. Tumatalikod pa ako pag naiyak pa ako. Opo, pang ilang kapatid mo itong si Marvin? Sa una po kami, 3 po kami magkakapatid. Bunso po ako. Sa una. So, Opo. ibig sabihin, ngayon, merong pangalawa ng Opo. pamilya or Opo. asawa itong si nanay. Meron kayong kapatid dito sa Marami pangalawa? po. Marami. Ilan? 8 po. 8 sa po. pangalawa. Bali, 11 po kami yan. Oh, the best ka nanay ah. So, yung una, ko po siya. yung nanay nyo, 3 yung una Opo. na anak, yung pangalawa, 8. Opo. So, 11 kayo lahat na magkakapatid. Balikan natin, partner, itong si nanay. Apo, Siya Nay. ay naging emosyonal. Bakit po, nanay? Ano po yung pumasok po sa ating isipan? Sinaawa lang ako, kaya sumama din ako. Saka gusto ko man nga humingi man nga ng tulong sa... Opo. Nay, Sige po. Okay lang yan. Nay. Sa tabang ura mismo nga ang sa hospital tani matulungan man kami sa mga sa ng spinal cord kag kailangan po na operahan kag lalo na sa iya dito sa liig niya at saka sa ulo niya nga araw-araw nga gamot nga malapit 1K ang ang Talagang bili. mahal. Opo. Opo, Ngayon mahal po, talaga. Nay, kamusta po yung asawa niya at 2 niyang anak? Saan po nanunuluyan ito? Ang asawa kasama din namin nandun sa kanya. Yung anak niya nga panganay nandun sa nanay niya kasi nanay niya matanda na. Matanda na. Yung maliit niya nga anak nandyan sa kabarkada niya, yun ang nag-aalaga kay kasi naawa din sa kanila. Yung bahay Kay po ba baby nila pa. Marvin at yung nanay niya, kasama niyo po sa isang bahay? Opo, kasama kay kasi naawa naman siya kang analin kasi yung minsan nagtrabaho din ng asawa sa paminsan-minsan sa construction, minsan sumasama paglao, tay kaunti laman ang inaano, nagalabada din ang asawa. Opo. Kaya So, siya yung ang bahay nagbabantay po ng ninyo, anak. totally damaged po ba? Opo. Na paano po yan? Paano kayo, pag Kaya uwi nga. po ninyo, saan po kayo manunuluyan? Doon muna siya sa tatay san lalaki sa amin doon sa Maulingon kasi lahat binigyan ko na lang nga siya ng damit kay walang damit. Wala nga siya ng mga kay ubos lahat kay ang tubig dito. Ang mga baro lahat. Wala silang nasalbar kahit isang gamit. Opo. So, ang kahilingan mo nanay ngayon, matulungan po kayo sa hospital bill. Opo, Opo. Nasa matulungan. magkano na po yung bill po ni Marvin? Naka-admit pa. Naka-admit Pero pa po. sa tingin niyo po, malaki na. Kasi ang sa Stingless lang po 410. 410. Umpo. 410,000 1,000 pira pansang Maliban po dun sa hospital gamot bill. sa Alam mo, partner, Pagmagamo. nakikita ko na pag narinig ko yung pronunciation ni Nay, naalala ko ang nanay ko. Taga Masbate. yung Yeah, nanay mo. Tugbo. At ito, partner, yung Mandaon ang isa sa unang pinuntahan ng Ako Bicol para bigyan ng ayuda. Opo. Itong talagang doon ang Ang labis masakit talaga. nga nadaanan sa bagyo. Okay. Sige, nanay, para sagutin ang alalahanin ni na Marjorie at nanay Bialin, personal nating makakausap ngayon si Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV. Yes po, good afternoon and good afternoon din kay nanay. Opo, Habang narinig niyo po. pinapakinggan ko si nanay. Parang hirap yung pagdaanan ka ng bagyo, no? Yung trahedya na gano'n, yung parang di mo alam kung saan ka pupunta para lang maging safe kayo, no? Alam mo, Ma'am LB, yung sinasabi yung napakahirap pag talagang yung bagyo, kayo yung napuruhan, nasentrohan, totally, dinaanan ko yan, Ma'am LB. During reaming time, sa aming bahay dyan sa Binitayan, totally wash out yung bahay namin. Ako sa awa ng Diyos, Marie Remy,
malapit na ako mag-senior, pero God is good. Hindi niya ako pinaparanas ng ganyan. Opo. So Kaya- ako Mare, nung bata pa ako, hindi ko yan naranasan. Pero nung may pamilya na ako, saka ko yan naranasan. Kaya doble yung takot na naramdaman ko para sa mga anak. Yan. Siyempre, nanay tayo. Pagka may bagyong may ganyan, talagang yung nanay, unahin mo lagi yung kapakanan ng mga bata. Ano? Pero balik tayo doon, nanay, sa problema nyo. Ano? Since nasa BR naman po yung pasyente natin, wag po kayo masyadong mag-alala. Yung mga gamot naman po pwede natin i-refer kayo ni Miss Maricar kasi mayroon namang pong fund sa ibang hospital na pwede namin i-guarantee letter, di ba? And then yung yung operasyon, sa BRSMC naman gagawin, nasagutin po natin yun. Huwag po kayo mag-alala. Kasi yung BRSMC naman po, zero balance billing na siya. Ang kailangan lang namin yung cooperation nyo po para maipon natin yung guarantee letter na kailangan. And then yung bantay po, syempre dapat lagi po natin iisipin na nasa public hospital tayo, medyo may sakripisyo po, hindi katulad ng nasa private, di ba na yung komportable tayo. Kasi alam naman po natin, di ba nakikita niyo po yung sitwasyon doon, kung ano kayong karaming pasyente. Lalo ngayon na marami tayong sakuna na nararanasan, ang dami po ng pasyente na nasa BRSMC. Iwasan na lang po natin na ma-infection yung pasyente. Pero rest assured po, nanay, na kami po sa Ako Bicol Party List, lagi pong nandyan para tumulong. No matter what, hindi po namin kayo pababayaan. Yun. Salamat po. O, diba? No matter what, hindi kayo pababayaan ng Ako Ako Bicol Bicol. Party List. Nandyan palagi ang Ako Bicol Party Opo, List. hindi kami nawawala. Kahit anong mangyari po, lagi kami nandyan. Sige, Ma'am LB, ano na lang po yung magiging proseso in case na meron na silang hospital bill? Once na may bill na, operahan yung pasyente, may bill na po, lagi po kayo pupunta sa amin sa table 4. Nandun po ang Ako Bicol Help Desk. Katabi ko naman po si Miss Maricar, yung coordinator yung galing Masbate. Magtutulungan po kami para ibigay yung mga pangangailangan ninyo. May mga libre po kaming kape doon, may biscuits kami doon. Libre po namin yung binamimigay sa mga pasyente. Pwede po kayong kumuha doon kung wala kayong makain o wala kayong maanuhan ng kape o Milo. Mayroon po doon sa table namin. At kung wala po kayong pera, lumapit lang po kayo kay Ma'am LB dahil si Ma'am LB hindi po yan matiisin ng tao. Talagang natulong po talaga yan, nanay. Di ba, Ma'am LB? Pag kaya lang. Ayan. Hindi natin kaya. Hindi natin Opo, nakahingi na rin ako binili ko ng gamot. Oh, nakita mo yan? Oh, Talaga siya- naman. Ganyan, buhay na patunay si nanay. Kumbaga ayaw niya lang ikwento part. Oo. Pwede Yun akong pala. humingi din sa'yo, Ma'am LB? Pwedeng hatid na lang tayo ng ano mo. Ano? ng gold partner. Oo. Pero, yan ang sinasabi natin, partner, na kahit anong problema, nanay, kalamidad man yan, sakuna o ano man yan, laging may solusyon na andyan palagi ang ating puong may kapal. Ano po, Nay? Apo. Dahil, kumbaga, yung paglibot ko partner sa Masbate, makikita mo sa daan na talagang yung mga bahay totally wash out, may mga nagsiiyakan ng mga residente Oo, doon. ikwento mo sa kanila, partner, yung experience mo during 3 days na naandun ka More sa than. Masbate. More than 3 days na naandun ka. Kumusta, partner, yung sakripisyo na pinagdaanan mo? Kumusta, partner, yung pagising mo sa umaga? Compare mo nung normal days na naandito ka? Kami nga doon partner ay nag-hotel kami sa Masbate. Hotel na yun partner pero pahirapan pa rin yung tubig, yung signal, talagang totally blackout yung signal doon. Yung signal kasi pagpunta ko doon sa isang barangay nga, sa barangay nursery, talaga yung sa coastal barangay yon, talagang wash out yung lahat ng bagay. Yung isang residente doon na na-interview ko, umiiyak siya hindi dahil sa nawalan siya ng bahay, kundi dahil hanggang kahapon ay hindi niya makontak, hindi alam ng pamilya niya doon sa Manila yung kalagayan nila. Kaya nag-aalala siya. Okay. Yung isa naman, nasunugan na nga sila nung 2022. Ngayon naman ay nasira yung bahay dahil sa bagyo. At Grabe, ano? habang binabaybay na namin yung lugar, papunta naman kami sa lugar nila, sa Mandaon, talagang pahirapan yung pagdaan mo kasi yung mga nakatumba pa ng poste. So, hindi pa Mga clear puno. yung mga kalsada. At syempre, partner, yung mga pangunahing pangangailangan ng ating mga kababayan doon, tulad ni nanay, malinis na inuming tubig. Yan ang isa pa sa Nakita ko, kinakailangan. partner, sa social media, marami nang naglagay ng mga parang karatula na sila ay asking for help,
'Diba? Meron na dong hashtag Masbate. Yun ang pinaka-importante. Hashtag Bangon Masbate. Masbate. At nakausap ko nga yung alkalde nila, si Mayor Christine Co, na talagang ay yung bayan talaga nila ang isa sa nahagupit na nitong bagyo, especially dun sa mga coastal barangay, sa upland barangay. Yun yung talagang nawala ng bahay, mga pananim, mga agrikultura. Ayun. Especially yung isa nga na interview natin partner ay yung namatayan nasiraan na nga ng bahay, namatayan pa ng asawa. Grabe, ano? Kaya good thing na lang yung mga ibang munisipyo, mga ibang LGU ay nagtulong-tulong Tulong-tulong. para at least makabigay ng tulong sa ating mga kababayan. kababayan. At yung mga taga-Aleco, karoon na din sila ng pagpunta doon sa Masbate para tumulong na sa pag-aayos ng linya ng mga kuryente. Tama. Para sa lalong madaling panahon ay magkaroon na ng supply ng kuryente. Yes, Kumbaga sa center muna. sa Sunday partner, kaming mga Rotarians ay pupunta din sa Masbate para magdala ng tulong sa ating Talagang mga kababayan. kailangan niya ng mga residente doon sa Masbate. Nung nakaraang araw, pumunta na doon ang ating Pangulo, si Ferdinand R. Marcos Jr. para maghatid ng tulong sa ating mga kababayan, itong mga relief good kasama ang DSWD, DOH at iba pang ahensyas ng gobyerno. At Anong sana maitutulong naman, nila? kung may mga darating pang bagyo, huwag na ganun kalakas. Or kung pwede, doon na lang sila sa Pacific Ocean, malusaw na. Huwag na dito sa mga bayan na kung saan grabe na ngang hirap. Mas lalong hihirap pa dahil dito sa mga kalamidad na ito. Anyway, Nanay, maraming salamat po sa inyo at napakinggan niyo po si Ma'am LB. Wala na po kayong dapat pang problemahin dahil sasagutin na po ng Ako Bicol Party List. Ayan, kung meron kang mensahe, ma'am, kay Ma'am LB at syempre sa Ako Bicol Party List, ano po yun? Gapasalamat po ako, Ma'am LB, lalo na kang Ma'am Maricar. Ma'am Maricar, dako gid namin mapasalamat kay talagang ikaw ang tumulong sa amin. Nagpursige ka gid kung paano kami makalakad. Ginawa namin kahit mabasa kami ng ulan, matapos lang ang problema namin lahat ng pinuntahan namin. Talagang hirap na hirap talaga kami kahapon, basang-basa. At itong kasama ko, basang-basa kasi naano siya sa tubig. Na-slide. Na-slide po. Pero bumangon ulit. Bumangon. Ayan ang pinaka-importante. Bangon lang. Ano po, Nanay? Para At syempre, saan man kayo pumunta, saan man kayo nagsimula, sa huli, Ako Bicol Party List pa rin po yung tumulong po sa inyo. Opo. So dahil dyan, Nanay, hindi pa po dyan nagtatapos ang tulong mula po sa Ako Bicol Party List. Eto, Nanay Bialain at Marjorie, tanggapin nyo rin po itong bigas at Kabaro Coffee mula po sa aming programa. Salamat po. Yan ang kape na Gawang Pinoy na mas pinasarap at swak sa bulsa ng ating mga masa. ibig Yan. sabihin, mas pinamura pa. At eto naman, yung 10 kilong bigas, mula din po yan sa aming programa. Okay? Ayos, Nanay? Ayos po. Ayan, siguro kung meron kang mensahe, Ma'am LB, sa ating mga kababayan na gustong lumapit sa Ako Bicol Party List, ano po yun? Sa mga kababayan po natin sa mga kakapwa natin Bicolano, sama-sama lang po tayo lahat, malalampasan natin kahit anumang unos basta po nakasentro tayo sa Panginoon, lahat ng pagsubok malalampasan natin. And then nandiyan lang po kami lagi, ako po lagi nasa PRSMC Table 4, Ako Bicol Help Desk. Maraming salamat, Ma'am LB Sedeño, at sa inyo po, Nanay, maraming salamat din po sa pagtitiwala sa Ako Bicol Party List. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, eto mga kaaksyon, isang pamilya sa Camarines Norte nawala ng bahay matapos masunog. Ang pinaghihinalaang dahilan ay ang naiwang nakasinding kandila. Ang buong kwento at ora mismong pagtugon ng programa, abangan po ninyo. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang tabag. Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin
na darahon ang serbisyo medikal as in dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, as in mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, as in mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit, as in masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, muya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong gabos. Ka-aksyon! Nais mo bang maging parte ng aming production team? Kahit nasa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, at Camarines Sur, maaari kang mag-apply. Naghahanap kami ng executive producers, researchers, cameraman, editor, graphic artist, at social media specialist. Send your resume to actionco.hr@gmail.com o magpunta sa aming tanggapan, Action Co Center, Embarcadero de Legazpi. Share your skills and be part of our growing team. Apply na! Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon mula naman sa Camarines Norte. Isang iglap lamang, isang pamilya ang nawalan ng bahay matapos itong matupok. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito. Magandang umaga po. Ako po si Jason Labadrid Buenagua, na taga Purok 1A, San Roque, Mercedes, Camarines Norte, na humihingi ng tulong sa tabang ora mismo. Na lahat po ng aming
paninda o kagamitan sa bahay ay lahat po naubos. Wala ho kaming naisalba kahit ni isa. Sa lahat po na magbibigay, maraming salamat po. Diyos mabalos. God bless po. Ayan, si Jason, yung kanyang panawagan. Pero nasa linya ngayon si Jason. Jason, magandang hapon. Magandang hapon po, ma'am. Hello? Yes po. Hello po. Magandang hapon po. Okay, akala ko partner, babae yung nasa linya. Jason, magandang hapon. Magandang hapon, ma'am. Okay. So, Jason, ikinalulungkot po namin yung nangyari pong sitwasyon dyan po sa inyong bahay, yung pagkakasunog po, ano? Opo, ma'am. Apo. Jason, matanong ko lang, nasaan yung buo mong pamilya nung mangyari itong sunog? Po, ma'am? Nasaan yung pamilya mo nung nangyari itong sunog sa bahay ninyo? Bali, ma'am, nakahiga po kami, tulog pa po kami, nangyari po. So, yung kaya ako nagising, narinig ko na parang may nagbasag na sa loob. Tapos, narinig ko na rin yung kapatid ko na sabi nga daw may sunog. Kaya po yun, na-alerta ako, sunod. Ginising ko na po yung pamilya ko. Anong oras nangyari yung sunog, Jason? Paggabi namin na pag-isip-isipan na ang totoo daw nagising ng asawa ko, 7:28. Ng umaga? Yes po, tama po, umaga. 7:28 ng umaga. Okay. Tapos, nung nalaman nyo nang nasusunog na yung bahay ninyo, mga anong oras na ito? 7:28 na nga po, ma'am, sabi ko siya nakita. Pinakagising ko kasi 7:28 na pala po yun eh. So, nakita ko na yung pinaglalagyan ng kandila ni mama, medyo malaki na po talaga yung apoy. Yung pinaglalagyan ng kandila, meaning to say, yung pinagmulan ng sunog dahil doon sa kandila? Yes po, kasi po kahapon po isang buwan ni mama. So, kailangan yata ng kandila o sinindra ng stepfather ko. So, yun. Okay, so yung mama nyo namatay, kumbaga isang buwan na yung simula nung ito ay inilibing. Apo, ma'am. Tama po. Okay, so nagsindi kayo ng kandila sa altar, doon nagsimula yung sunog. Tama po, tama po. Okay, bakit? Nakalimutan nyo ba na patayin yung kandila? Hindi po, ma'am, kinalimutan. Kumbaga, sinadya talaga pong sindihan para po kay mama. Okay, kaya binabanggit ko, sinadyang sindihan yung kandila, pero nakalimutan bang patayin or talagang hinintay nyo pong maubos yung kandila? Pero ano nangyari? Hihintayin po sigurong maubos po yung kandila kasi wala naman po akong alam sa ganyan eh. Kung ano, wala talaga po akong alam. Kumbaga, yun na lang yung paniniwala siguro na kailangan mag-direct ng kandila. Ganun po. Okay. So, anyway, yun yung pinagsimulan ng sunog, yung kandila. Ngayon, ang tanong ko naman, Jason, meron ba kaagad na nagresponde na mga bumbero nung mga oras na nasusunog yung bahay ninyo? Meron po, ma'am. Meron po, ma'am. Kaya lang, kahit anong bilis ng responde natin sa Mercedes dahil kahit dyan sa Mercedes, hindi na rin siguro aabot sila. Kasi yung items namin dito is, yung bahay namin is light materials po. Light materials, gawa yung bahay po ninyo. Okay. Pero wala na rin po yung dumating sila. Kumbaga, as in, ubos na. Kasi iglap lang eh. Ubos na eh. Talagang kahit superhero, hindi nakakayanin, kumbaga. So mabilis na natupos yung bahay ninyo dahil gawa sa light materials, pero yung BFP, madali naman sanang nagresponde. Kaya lang talagang mabilis yung pangyayari. Po sa kwento na medyo matagal din po yung responde. Pero para sa akin, wala na rin. Kasi kahit anong bilis nila talaga, kahit 3 minuto, 4 na minuto, wala na rin sila talagang aabutan. Kaya para sa akin, at least, nandiyan pa rin yung presensya nila para sa amin. Pero may naisalba naman kayo, kuya, na mga gamit nung nasunog po ang bahay po ninyo? Wala po. Kung ano lang po yung suot ko na panty, saka short, yun lang po.
Saka sa anak ko, kung ano lang po yung suot, yun lang po. Sa asawa ko, nakapanti lang, saka damit eh. Yun lang po. Wala pong nasalba kahit ano. Opo, pero sa ngayon po... Kung Opo, sir, kamusta na po yung pamilya po ninyo? Saan po kayo ngayon nanunuluyan? balik po sa kaibigan ko, kay Aris Balani po, dyan po sa Mercedes. Okay, so at least meron kayong nasisilungan na wala po kayong bahay. Apo, sa totoo lang po, marami tumulong sa akin, mga kaibigan ko. Sabi ko naman po, nauna po yung ay di doon na po muna ako kay Aris Balani. Pero itong nasunog na bahay po ninyo, ay sa inyo po ba itong bahay or inuupahan po ninyo? Sa amin po ito, sir. Kumbaga, ito pa po yung napundar ng mama ko. Kumbaga, dinustong lang ba? Caretaker lang po kasi dito eh. Yung mama ko po. Opo, nung oras sir na nasusunog po yung bahay nyo, unti-unti pong natutupok ng apoy, ano po yung pumapasok po sa isip po ninyo? Diyos, sabi ko ay, Panginoon ang bahala sa lahat. Kumbaga, wala na talaga. Ipagpasa Diyos na lang natin ang lahat. Yun lang lagi ang nasa isip ko. Asawa ko, umiiyak, yung paninda natin, yung pinaghirapan namin na 5 taon na paninda. Sabi ko, okay lang yan. Mahal tayo ng Panginoon. Kumbaga, magtiwala tayo sa Kanya. Yun. Sabi ko, ganun na lang po. So ang importante, lang. so ang importante nito, Jason, walang nasaktan na kahit isa sa pamilya ninyo. Ano? Tama po. Bali ako, ma'am, may natamo mama ko na mga palito, saka ma'am yung kuko ko sa paa. Medyo bungkal po talaga at masakit po. Nila ko lang po medyo may damage po. Okay. So dahil siguro may mga gamit na gusto mong isalba, kaya lang wala din, ano? Tama po, ma'am. May gusto sana akong kuhain na kahit, kumbagay, pang-punan ba? Pang-post namin para meron kaming pang-angat ulit. Kaya wala na po talaga. Sobrang bilis po. Alas 2 minutes, ma'am. Talagang laki ng apoy. Wala na po talaga. Okay. Sobrang laki po nito, ma'am. Bus po. Sa loob ng 3 minuto, 5 minuto, bus ko lang. Jason, matanong ko lang kasi binabanggit mo kanina pa na may mga paninda na gusto mo sanang isalba para makapanimula. Ano ba yung binibenta nyo? Ma'am, nagbibenta kami ng balikbayan back from Japan po. Mga toys na, mga collectible toys, Ayun. mga damit na collectible. Yung mga mixed items sa balikbayan box? Apo. So, binibenta nyo online? Tama po, ma'am. Pinapasa po namin sa kapwa po namin, ma'am, reseller. Sayang, ano? So, ano yung plano mo ngayon, Jason? Dahil syempre nangyari na itong sakuna, yung pagkakasunog ng bahay ninyo, pati yung negosyo. Ano yung plano mo ngayon, Jason? Plano ko ngayon na unang-una, syempre, manalangin tayo. Manalangin ako, manalangin kami yung pamilya. Kung paano kami mag-umpisa. Kung paano kami bumangon ulit. Kasi halos lahat, wala kaming savings eh. Sa totoo, ma'am, halos 600,000 o mahigit pa yata siguro, ma'am, yung nawala sa amin. Ang savings namin, halos wala na talaga. So, sabi ko, maumpisa tayo ulit. Dati, sa wala, 200 lang ulit. Ngayon, siyempre, mataas kasi may tumulong. Sabi ko, kakayanin natin. Kaya lang, talagang ilang taon pala, talaga bubunuin para makasurvive po talaga sa araw-araw. Okay, pero nakikita ko naman sa inyo, Jason, na positibo kayo sa buhay at alam ko rin na sa kwento mo, nakakayanin mo ito, ano? Babangon ulit, bubuhayin ulit yung pamilya at huwag kang mag-alala, Jason, dahil sa binabanggit niya, partner, malakas yung pananalangin, malakas yung paniniwala mo sa Poong May Kapal. Sabi ko nga po, ma'am, tumatanggap ako ng biyaya na galing sa Panginoon na napakarami. Bakit yung problema hindi ko tatanggapin? Dapat tanggapin yan, di ba? Sabi ko nga po, nawala si mama. Sige, sobrang sakit, tatanggapin ko, pagpapasa Diyos ko. Nawalan akong negosyo, nawalan ako ng pera, halos lahat, pamilya lang ang meron ako. Tatanggapin ko. Sabi ko, magtitiwala ako sa Panginoon. Sabi, hindi naman ako bibigyan ng problema eh. At least, Jason, hindi ka nawawala ng tiwala kay Panginoon.
Tama po. Sa mga Tama po. binabanggit mo yan, Jason, mukhang tumindig yung balayibo ko, partner, dahil maganda yung mga yung pananalita ni Jason, nandoon palagi yung pag-asa. Tama. So, dahil dyan, Jason, nasa kabilang linya ngayon ng ating telepono si Raymond Prado, ang Provincial Coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Raymond. Yes, Ma'am Remy, magandang hapon po sa inyo lahat. Sa Opo. Tabang Ora mismo po. Apo. So, it's so nice to hear you again, sa Raymond, ano? Eto, sa Raymond, meron tayong kababayan na pinagdaanan itong pagsubok na nasunog yung kanilang bahay, natupos lahat, pati yung kanilang negosyo nawala. Ano po ba yung maaaring maipaabot na tulong ng Ako Bicol Party List para sa kanila? Alam niyo po, sa pagdating sa mga ganyan na tulong, tayo ay palagi ang nandyan. Ang Ako Bicol sa lalawigan ng Camarines Norte. At tayo po ay hindi nagpapabaya. Yes po, may itutulong po tayo. Actually po, nagpa-party coordinator rin po kami sa mga leaders natin dyan sa bayan ng Mercedes. Lalo na kay Kagawad Kagawad Kenneth. Ano po, paipabot sa atin yung eksaktong location at kahapon ay andyan din po yung ating kasama sa Tabang Ora mismo, si Ma'am Rachel, Cardiente. So, naipabot po sa ating tanggapan na agad matulungan ito at naipabot natin dyan sa inyo pong tanggapan sa regional office ang mga kailangan nila dahil talaga pong totoo yan na talagang natupok at naubos yung kanilang mga paninda. Malapit lang yan dito sa amin, ilang kilometro lang. Pagamat yan po ay nalaman natin sa social media rin at tayo po ay hindi magpapabaya sa mga ganyang pagtulong. Okay. So, alam po namin na talagang yung Ako Bicol dyan sa Camarines Norte ay talagang mabilis ang aksyon sa pangunguna mo, Raymond. Ngayon, ano yung mga specific na maiabot na tulong ng Ako Bicol Party List para kina Jason? Sa ngayon Ma'am Remy, hinahanda natin yung mga modular tent na talagang kailangan nila dahil wala silang masilungan dyan. Meron tayong tatlong pamilya po. Yan, tatlong pamilya. So, bawat pamilya, magbibigay po tayo ng modular tent para may pagkanlungan sila. Magbibigay tayong mga sabon, blankets o kumot, kaldero. Bawat isang pamilya po din po, isang sakong bigas. 50 kilos size po yan. Then, siyempre, used clothings. Meron din mga canned goods, tsinelas, solar light, at basins po. Ayun. So, yan po yung pwede nating maibigay sa kanila pa sa mga susunod na araw po. Opo, malaking tulong yan sa kanila, sa Raymond, pangunahing tulong importante, yung bigas. Kasi siyempre, partner, walang-wala sila ngayon, kaya importante yung pang-araw-araw nilang pagkain. Tama. Opo, isang sako po sila na po. Opo, Sir Raymond, kung meron kang mensahe dito kay Jason, ano po yon? Siyempre, yung sinabi niya kanina na yung may pananalig sa Panginoon, napakatibay ng kanyang loob, para sa pamilya niya, bagaman yung kanyang nanay po ay, sabi ko nga, dobleng dagok dahil kamamatay lang yung nanay, 30 days, nangyari yan sa kanila. Andito lang po kami, Sir Jason, ang Ako Bicol sa inyong, nasa paligid nyo lang po at kami naniniwala na malalagpasan natin itong lahat. Okay, with that, maraming salamat, Sir Raymond Prado, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Camarines Norte. Maraming salamat. Yes, sir. Maraming salamat. Maraming salamat, Raymond Prado ng Camarines Norte. Alam mo, partner, 3 pamilya pala ito. 3 pamilya. Oo, ibig sabihin, yung bahay nila na nasusunog, meron pang nadamay na ibang bahay. Isang compound, partner. Isang compound. Kaya, kawawa naman, Kaya, yung tulong ng Ako Bicol Party List ay para sa 3 pamilya. Pamilya, partner. Ayan, Jason, narinig nyo po yung tulong na ipapaabot po ng Ako Bicol Party List po sa inyo. Hayaan nyo po, mga ilang araw ay darating na po dyan sa lalong madaling panahon. Sige po. Maraming salamat po. Apo, Ako Bicol Party List, maraming. Apo,
At bukod dyan, Jason, sa matatanggap mong tulong mula sa Ako Bicol Party List, kami ay magpapadala din ng aming staff dyan sa inyong lugar upang ipabot sa ang aming munting tulong na cash assistance para sa inyong pamilya. Maraming salamat po. Apo. So, ibig sabihin yan, Jason, aside doon sa mga tulong na nabanggit ni Sir Raymond, magpapadala din kami ng cash assistance para sa inyong pamilya para naman kayo ay makapanimula ulit. Kung anong gusto nyong negosyo, sana naman ay eto ay magamit po ninyo para bumalik yung lakas or yung bountiful life, especially etong negosyo nyo, Jason. Totoo po yan, ma'am. Mangangako po ako na hindi po yan masasayang, ma'am. Babalitaan ko kayo, ma'am, pag umangat kami. Ayun! Alam mo, nakita ko yung pag-asa sa ngiti ni Jason. Ramdam ko, partner, na talagang nabuhayan yung kanyang loob dahil importante sa kanila itong negosyo. Tama yan, partner. Kumbaga, nasa back to zero sina Kuya Jason ay nandyan at kaagapay ang Ako Bicol Back to Party zero List. yung negosyo, pero ang importante, ligtas ang pamilya. Tama yan. Buo yung pamilya. Maraming salamat sa iyo, Jason, at manatiling buo ang loob. Laban lang. Ayun. Yan. Yan. Maraming salamat, Jason. Alam mo, partner, ilan na ito sa mga kwentong nalaman ko na yung nagsa-celebrate or ipinagdadasal yung kanilang yumaong pamilya dahil 40 days na. Nagsisindi ng kandila. Siguro sa buhay ko ngayon, mga 7 or 8 na yung nalaman ko na nasunog yung kanilang bahay dahil sa napabayaang kandila. Dahil doon nga, partner, sa 40 days nung pagkamatay ng kanilang yumaong kapamilya. Tama yan. Kumbaga, maging leksyon, paalala din sa ating mga ka-aksyon na mag-ingat po tayo lagi at laging bantayan kung may nakasinding kandila, mga gasera, or naiwan na kung tayo ay nagluluto, ay kailangan natin kumbaga. Oo, alam mo kasi, partner, parang nakasanayan na natin yan na nagsisindi ng kandila at dapat maubos yung kandila, sabayan ng panalangin. Pero much better kung hindi iwanan. Dapat diba? may nagbantay. Oo, kung matutulog na dahil madaling araw na or ano na yung oras, patay na. Patay na. Para makaiwas sa sunog, partner. Sunog, partner. Ayan. At yan ang mga problemang ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Partner, alam mo, napakasaya talaga ngayon araw dahil bukod sa may natulungan tayo ngayong araw, karawan din sa isang taong malapit sa atin. Malapit sa ating puso pagdating, partner, sa pagsisilbi sa ating mga kababayan. Ayan. So, kaya mula sa aming programa, happy birthday! Ako Bicol Party List Representative Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. Kung Pido, mabuhay ka at kami po ay nagpapasalamat po sa inyo dahil kayo po ay katuwang po namin sa pagbibigay ng serbisyo at tulong sa ating mga kababayan.
Ayan. Pag sinasabi mo yung pangalan ni attorney, talagang naririnig ko yung every time na Oo, tinatawag mo siya sa, mo siya. ano yan, partner? Mga program, mga Oo. focus. Ayan. Yan, sa muli, happy birthday, Congressman Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. Mabuhay ka. At ito, partner, 83 days na lang mga ka-aksyon. Papalapit na ang araw ng Pasko. Ayan, advance Merry Christmas sa iyong partner. Advance Merry Christmas. Ilang araw na lang? Ilang tulog na? 83 days. 83 days to go na lang. Pasko na. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap.